Patuloy ngang pinapakita ni Yaris Antetokounmpo ang kanyang dominance sa paglalaro ng basketball. Ngayong araw ay umiskor lang naman siya ng 41 points, merong 9 rebounds and 72% free throw percentage in 27 minutes nga na kanyang paglalaro para sa kanyang bansang Greece against nga sa Ukraine. Pure dominance nga na naman ng ipinakitang performance ni Yaris Antetokounmpo. At alam nyo ba mga idol na ang kanyang averages nga sa Eurobasket ay 31 points per game, 52% field goal percentage, 84% sa free throw, 10.3 rebounds per game, 3.7 assists, 2.3 turnovers, 1.7 steals, 1.3 blocks at 4-0 ang kanilang record undefeated and of course sa tulong niyan ni Ante Tecumpo. So good luck na nga lang sa next opponent ng Greece mga idol dahil kailangan nilang pigilan na itong si Yanis. Next balita naman tayo, Warriors magdadalangan ng apat na veterano. Itong si Ben McLemore, Alfred Payton, Rondy Hollis Jefferson at Kenneth Farid sa anilang ang workout. Titingnan nga siguro nila mga idol kung sino ang pasado sa apat na ito. Sino sa apat na ito ang pwedeng makatulong sa Golden State Warriors? Alfred Payton, isang gwardya na may matinding defensive skills, Ben McLemore, shooting guard na shooting lang talagang hinaatupag. Rondé Hollis Jefferson, mga idol, ay isang small forward slash power forward na matindi rin ang defensive skills. Perfect wing player para nga sa team ng Golden State. Kaso hindi nga siya masyadong maasahan pagdating sa opensa niya. Kenneth Farid naman mga idol, the manimal. Alam naman siguro natin na very athletic nga itong player na ito. At talaga namang run and dunk ang ganya lang mang ginagawa. Magaling din ito sa rebound kaya parang magandang fit nga ito para sa team ng Golden State Warriors. At mga idol, kayang-kaya niya nga rin makipagsabayan sa mga fast break ng team ng Warriors. Pero anyways na nga mga idol, para na sa ating panghuling balita, pag-usapan nga natin ang press conference ni Patrick Beverly, first time as a Los Angeles Lakers player. At mga idol, nilgam nga siya ni Coach Darby na ni Russell Westbrook. At mukha namang ayos ang kanilang relasyon mga idol, kagaya ng mga nabalita nung nakaraang araw. Minigyan pa nga ng tawel pamunas ni Westbrook mga idol etong si Beverly habang siya ini-interview. At sinabi nga ni Pat Bev, yun nga daw ang first pass, first time of the year sa kanya ni Westbrook. At niloko pa nga ni Beverly, eto nga si Lebron James at si Anthony Davis. Natanong nga siya ng reporter, you'll be playing with Lebron James and Anthony Davis. Sagot ni Beverly, they're gonna be playing with me. I made the playoffs last year, they didn't. It's a difference." Yan nga mga idol ang pang trip agad na ito ni Beverly sa kanyang ng dalawang superstar teammate. Pero ang tumatang talaga sa mga sinabi ni Beverly mga idol sa Lakers fans ay ito nga ang kanyang sinabi at inamin patungkol sa Clippers. Dahil very different nga daw ang isang pagiging Lakers player night and day walking around the city you almost get a different respect. Yan nga mga idol ang kanyang na-experience ngayong player siya ng Los Angeles Lakers. Iba nga daw talaga respeto dito sa Los Angeles. Dahil alam naman siguro natin na Lakers town pa nga rin itong LA kahit ang Clippers ay medyo may success na nga in the past few years. At for sure nga rin niya na enjoy ni Patrick Beverly ang mga perks, ang mga benepisyo ng pagiging isang Lakers player.